So hello guys, and hello to all Suking Pinoy around the globe. Mabuhay po, and welcome to Suking Pinoy Vlogs. Ngayon guys, naghahanap po tayo ng ref ngayon. Oh my god, look at that. There's a lot of varieties. Diba? Grabe, ang nice. Oh, Diyos ko, ref pa ba na? Grabe, ang laki. At ang daming klase. Ayan o. So, yan yung mga ref na, Diyos ko, saan naman siguro ni ka? Di? 1, 2, 3, 4. Ni mga 5 ka dangkal. Grabe naman yung dakuha, oh. So, may isod in taong din, ha? Ang lalaki. Murag kini may pinakamalaki. Hisense. Be, atong abrihan. Pwede abrihan? Oh my God. Ginoo, kumura naman nagkabinet, oy. Ang lalaki. Ayan, oh. Sobrang laki ng kanilang mga kanilang mga refrigerator. Na, pwede nang isod ang kaldero. Grabe. Pero akong gusto ka itong murag na ibutang tubig. Ay, ito yung ice. May water dispenser. So, pwede kayo itong inom ng tubig. Eh, nice food kaayo, oh. Ayan ang itsura niya, oh. Ayan. Hitachi. So, double door. Ayan, pwede kinaaray mong abrihan. Pwede ka naarapod. O, dito sa ubos. Ayan. So, diri, uminom kag tubig. Kaya, water dispenser, pwede. Ayan, oh. Pwede ka diri magutang og tubig. Refillable. Kaling, no? So, hindi ka na maglagay pa sa, ice water na, na cellophane or plastic. Na ito rin siya, meron rin siya. Ito, metal siya, meron rin siya dito. Okay? Buksan natin to. Ayan. Binukumura naman ni gate ng taon. Okay? Wow. Diyos ko, murag magtunga siguro sa mga 3 ka buwan, dili na ka mamalengke, dito na mo ilagay. Murag enough na. Grabe. Mga 3 ka buwan. Ito mga to. Ayan, wansa siya. Ayan siya. So, dati siyang 3,500. Ngayon, nagiging na lang siya. Nagiging 2,000 plus. Grabe kadako. Unsa man ni si Jan lahi? Lahi di ay dili siya dugtong. Akala ko dugtong kay tanawa ra na siya sa gate kung maohon. Aya dili di ay. Kung gusto niya diri ang abre or diri ang abre. Na yung mga left-handed na po yung mga right-handed. Kayong kung magdugtong siya. Grabe nagipon dakuha. Oh, hindi. Or lagi kay magkaiba. Kini 2-3, kini is 2-2. Pero ganahan jud pug kag nagdagway nga nice. Pwede pod. Kay pareho man siya kuan. Pareho man siya dagway. Mura sa cabinet. Diba? Dito may gauge dito so makikita na. 2.5. Kini no frost calling effect. Ayan. Kini lami po ni siya. 2.5. Ako mura ni siya cellphone og halaga. 2.5. Mahal pa gani ang cellphone.
Ay, ito nice po ni siya. Minsan man po ni siya. Makita niyo ang unod. Push here to close. Oh, malupit po da. Push the button pala to. Ang mahal. That's all guys. So maraming salamat po. Ayan. At least updated tayo sa mga makabagong ref. Diba? Yung minsan lang tayo makagala-gala. So dito, ayan po ang mga makabagong ref ngayon. So punta lang kayo sa Suking Pinoy Vlogs. Makikita nyo po ang variety of refrigerators na pwedeng pang home at saka pang business. Yung pinakita ko nung kanina, yung doon sa may dulo, yun pwede yung pang business. Diyos ko, maglagay kang ice doon. Na. Buhi na jug ka. Pwede ka mag-ice. Kini, ako sa kadakuan eh, 3,000. Grabe kadakuan eh. TCL. Ay, ganyan yung aking TV noon, TCL. TCL to. Na, aranda ko diri puro mga ice, water. Unja. Arandaghan ako. Unja ag sa babaw. Ice. Na, buhi nag yung pambayad sa kuryente. Arang lami. Diyos ko. Huwag na ay sunog, halalok duha. Agwanta ha. Ginuok ko. Grabe. Pero lamig ini sa negosyo, gid na. Ano pinakadako? That's all for today guys. Thank you so much.